Oy, papanamon. Kasta kamot gamen. Uray kastuyak, mabainakmat kini manong ko, napagpakanon naklatan. Aro, agmature ta panuno mo na. Siguro, agay ayat kan. Nabayaga ko, nagay-ayatan. Nga madya ay-ayat ko, madinakmat kayat. Siguro, kore agpadali sa aktibas di kalsada ko, madinaklat ta kayatan, dead malat ta. Apay, sino aja ya? Maria ko sip. Ay, grabe naman dito eh. Manong alal daw to mga nagtutudo, matituloy nakadalos tao. Pala ko mata, diretso ti init na makadalo sa mic. Lemitreng! Papanam? Kung pintas kamet? Yan da baak, mapanakagtambay. Day off ko gamin, nagboring gamin di balay. Tsaka sa uman na sa uadya, asawa ni manong ko di jayin. Kahit ko agres, kahit ko tinaulimik, mayat di kinya da baak na ulimik kay jay. Naulimik ng ibagbagam, kasi ka tinangiwat. Abay, madilang mabanog ato yung iwat ko nagsasaon, lalo naglaklako ak. Aglaklako? Apay, tatrabaho, ma'am? Nabayagan na, apay tatam ng amo. Aya? Kung laki din, nagpapintas na tamom. Among mga magtrabaho. Nagkarokan, alangan pala muna naklatan, bakot akon, taka manatan. Oh no! Papanamon nga eh. Oy, papanamon. Kasta kamot gamen. Uray kastuyak, mabainakmat kini manong ko, napagpakanon naklatan. Aro, agmature ta panuno mo na. Siguro, agay ayat kan. Nabayaga ko, nagay-ayatan. Nga madya ay-ayat ko, madinakmat kayat. Siguro, kore agpadali sa aktibas di kalsada ko, madinaklat ta kayatan, dead malat ta. Apay, sino aja ya? Secret, baka mamuan na pay ko, lalo madinak pansinin. Oh no! Madim ka tibaga, diba day? Talaga na madak ibaga kanyam. Kamin, awan tiwalak tarutam eh. Nung napig sa titamak, napigpig sa amat titamam. Nagkaro kami 10, ita ka man lang yun. Kapanamon nga ay, madita pinalpasag tungtong. Takan, apan ako dabaak. Uray nak, mapanakot lang di jay. Di takan, buribur ka lang di jay. Mang buribor na magbagam. Baka si katiburibor. For your information, naragsak ni baka kaya no kadwanak. Naragsak, kasano mo na ibaga? Nagbayag kayo kadwan ni bakan. Yan pa yung may style na. Diba, nagseryoso no kwa dabduma. Seryosong ibagbagam. Nagdakal mo rin na jay. Nagpigsag surdo no ka. Depende mat siguro ti kasango na ah. Nagsingpit mat kinyak, kuray kanayin ko sa asaran. Kanya masiguro na singpait. Yung kanyak, kinanan barbaragan na jay. Depende no kasan ng pakisamahan ti tao kung naklaro din. Inta malagaro din. Sika man, nagado pa lang ti saom. Uri mo't sika. Nagado pa magayang maruutan. Kisti sa bana kasi malmal pa sa atin. Hey, artoitan. Baak! Baak! Tao po! Tao po! Bak! Yuhu! Ni, awan sa tao anjo. Baka damat na panan na. Oh no! Papanan na kumaajay. Iman manurumrumar. Mabuting sa iti tao ti lukaw. Sa bagay, sa lang rumoradyo yung travel. Kita mi Jenny, sayda. Bakar jilag tugtugaw. O sige, oray nakta. Ni, napatugay mula lang. Ni, ala, pekastoy. Oh no! Ano nga tao to'y namula? Ni, ala, dapat tikwana mo. Baak? Ni, ang matao ti kwarto na. Napanan na nga ta, Jay. Ang matsuna di, Jay. Hindi na pa nanangarod. Apay siya, ti damagam ko si tatag kadwa.
Ayun niya. Bakit di kubo na? Madimbaga na, mapanta di jay, nagadayo. Antay tan di likod, bakar jay. O sige. Nagro mo tangyo mo mitreng. Ay, kimarangan da ba gaya? Gusti sabam, madinak paglulukwan. Kamu, di ka lang malukon. Gusti sabam sa yatim ti bagbagam. Ay, hindi ba? Pwede ka na tagarayan, Cho. Kapay niya ramidam. Oh no! Madim kikitutan na ata. Baka matibab na tasubsub mo. Madi, siyak bahala. Basta madi ka na tagaray. Si ka bahala, makamuka. Kabisado ka ato'y amot tiramay mo mitreng. Agsabon kami tano, agpaw-paw ka. Kabisado kaan. Mitring ampap. Pakitarte kayo. Bisitain da ka, ta. Mamimiss ka. Kukis ti sabab, magkadwa tala di kalman. Tsaka madi ka nga mamimis. Kauma tarupam. Siyak ba ak, madinak mamimiss? Namiss ka nga rod. Manungal daw ngamin nga madi ka nakita. Talaga ba ak? Nagmajay, namiss na ka nun, Jo. Talaga ba? Sumayit. Anadam tiglag-to-lagtaw. Baka maraglag tapan time. What? Ang lagar nga naling pasakay ating nga taon. Pakala mo ba? Panira ka ng trip? Tan na kayo man nga duwa. Ano nga tano, tulungan takto yung araramiday. Ta dati maubrayo, matulungan takpay. Yan, tulungan da ka. Ngem, agpamirinda ka. May ito na panunot mo, Anjo. Brown style. Ang mga kasdya mitraing. Tada ba pamigsa ang ubra ba? Saka madismula dyan manggulgulang. Pampapigsa. Style mo ah. Ana, tulungan dak no, agtungtong kayo lahat ito isang wanak nga duwan. Uy, pabirindahan kayo hanggang magdanag. Ataman, tatay mo pa'y kumimbaga. Ata ti paglaingam. Buraot. Tulungan tayo din ba kayo? At alam mong iwa mo, ti makadaon. Rugyanan tayo nga rodain, damdam arta man ay tudaw. Tapos kung matiro tarbaya mo. Ano kahit yung amirindahan? Gamit. Kore ano? Hello. Bagayaw. Kaya magbabain. Naman wala na puskol ni Rupa Nanjo eh. Nasigarat burger. Kunam na poskol eh. Talaga na buraot ka, Anjo. Ano Talang iwa mo. kaya mga burger? Hindi pagkagatangam tirabay tayo, ilay. Nagsira din. Ay, nagsiran. Oy, Nalugin sa. pizza lata. Dana balita ako diya. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.